po ba ang guyabano? Ngayon po ay kukuha po tayong guyabano. Pipitasin na po natin ang guyabano. Yan nga ba nila? Oy! Catch! Hindi na. Ah! Hindi mo nasalo. Sabi, ang laki. Wow! Guys, mukbang na naman po tayo. Ay, ang galing nga pa, heart pa. Hello po, kamusta po? For today's video, pag-uusapan po natin ang tungkol sa guyabano. Alam niyo po ba ang English ng guyabano ay sorso? Ang scientific name naman po ay Annona Mooricata. Madami pong health benefits ang guyabano. Ito po yung ating guyabano. Tinatawag po itong miracle fruit. Ito po yung miracle fruit. Ito po yung guyabano. Ito po yung guyabano. Mayaman po to sa iba't ibang nutrients. Madami po itong taglay ng minerals, vitamins, antioxidants na kailangan ng ating katawan. Ang guyabano po ay may zero cholesterol. Alam niyo po ba ang guyabano ay nagpapalakas ng ating resistensya dahil mayaman po ito sa vitamin C na nagpapalakas ng ating immune system at nagpapataas ng production ng white blood cell sa ating katawan. Ang mga ito po ay tumutulong sa ating katawan na labanan po ang mga masasamang bakterya at viruses. Ayon po sa pag-aaral ng guyabano ay nakakatulong po bilang paglabanan ng sakit ng cancer tulad po ng lung cancer, colon cancer, oral cavity cancer at iba pa po. Nilalabanan po ng guyabano ang free radicals na sumisira po sa ating healthy cells na nagdudulot sa sakit ng tulad ng cancer. Tumutulong po ang guyabano para mapabagal ang pagkalat ng cancer cell sa katawan. Tumutulong din po ang guyabano para makaiwas magkaroon ng anemia dahil mayaman sa iron ang po na ito. Meron din pong taglay ang calcium at vitamin K. Ang guyabano mabuti para sa ating buto para hindi po maging marupok ang ating mga buto. Ang vitamin K naman po ay tumutulong para maiwasan po ang bone loss at mapigilan ang pagkakaroon ng osteoporosis. Malaking tulong din po ang vitamin K ng guyabano upang maiwasan ang pagkakaroon ng problema sa utak gaya ng Alzheimer's disease. Bawas din po ng blood pressure ang guyabano dahil mayaman po ito sa potassium. Nakakatulong din po ang guyabano sa ating digestive health dahil mayaman po ito sa fiber na tumutulong para magkaroon po tayo ng maayos na bowel movements at maayos sa pagtunaw ng pagkain upang maiwasan ang constipation at diarrhea. Ang taglay ng dietary fiber ng guyabano ay nakakatulong para mabawasan ang blood cholesterol level at nagpapataas naman ng good cholesterol level. Ito ay nakakatulong para maiwasan ang sakit gaya ng heart attack. Mabuti sa kalusugan ang mata rin ng guyabano dahil mayaman ito sa vitamin A at beta-carotene. Ang guyabano po ay may mataas na amount ng amino acids na magandang pag-iwas ng inflammation. Maganda rin po sa kalusugan ng ating balat ang guyabano dahil may taglay po itong mataas na antimicrobial at
antiseptic properties. At ayan po ang ilang magandang benefits ng guyabano sa ating katawan, kaya ugaliin po natin kumain po nito. Kaya ngayon po ay kakain na po tayo ng guyabano. Nandito na po tayo sa exciting na part. Kakain na po tayo ng guyabano. Ito po yung guyabano. Let's eat na. Guys, guyabano. Ah. Masarap po yung guyabano. Pwede din po itong gawing juice. Sarap po ng guyabano. Ito po yung dahon ng guyabano. Please like, comment, and share, and subscribe to our YouTube channel, Buhay Bicolandia. Madami pa po kaming share sa inyong mga masustansyang pagkain. Katulad po ng guyabano, masustansya din po to. Pwede po siyang gawing juice. Thank you for watching!